Ako si Lara. Sa lahat ng bagay na itinuro sa akin ng buhay, iisa lang ang hindi ko kailanman natutunang kalimutan, si Daniel. Lumaki kaming magkasabay sa isang tahimik na bayan sa tabing dagat. Bata pa lang kami, ramdam ko na ang kakaiba naming koneksyon. Hindi namin kailangang magsalita para magkaintindihan. Sa bawat tawanan, sa bawat pangarap sabay naming binuo. Unti-unti kong minahal si Daniel hanggang sa hindi ko na kayang isipin ang mundong wala siya. Pero hindi pala sapat ang pagmamahal. Panganay ako sa 5 magkakapatid. Bata pa lang, alam ko na ang responsibilidad ko. Hindi ko pwedeng piliin ang sarili ko kung may pamilya akong kailangang unahin. Samantalang si Daniel may pangarap na kailangang sundan, ang maging engineer sa Maynila. Isang gabi, sa tabing dagat, sinabi niya sa akin, "Babalik ako." Ngunit ako, kahit nanginginig ang puso ko, "Hihintayin kita." Pero sa loob-loob ko, natatakot na ako. At tama nga ako, hindi siya agad nakabalik. Lumipas ang mga 10 taon. Naging guro ako sa aming bayan. Tinupad ko ang pangarap ko, pero may bahagi sa puso ko na nanatiling walang laman. Araw-araw, habang nagtuturo ako sa mga bata, iniisip ko kung nasaan na kaya siya, kung naaalala pa ba niya ako. Hanggang isang araw, nakita ko siya muli. Parang huminto ang mundo ko. Nakatayo siya sa harap ko, mas matangkad, mas seryoso, pero siya pa rin ang Daniel na minahal ko. "Lara! Daniel, bumalik ka!" Sa mga sumunod na araw, parang bumalik kami sa dati. Natawa kami, nagkwentuhan at muling naglakad sa tabing dagat kung saan nagsimula ang lahat. Pero may kakaiba, ramdam ko. Isang gabi hindi ko napigilan. May hindi ka sinabi sa akin. Tahimik siya sa sandali, hanggang sa sinabi niya ang mga salitang hindi ko inaasahan. "May asawa na ako." Lara, parang gumuho ang mundo ko. Hindi ako makahinga. Hindi ako makapagsalita. Lahat ng pinilit kong itago sa loob ng 10 taon, bumalik at mas masakit pa. "Bakit ka pa bumalik?" "Dahil mahal kita." Hindi ko alam kung ano ang mas masakit, ang katotohanang may asawa na siya o ang katotohanang mahal pa rin niya ako. Iniwasan ko siya pagkatapos noon. Pero isang gabi, may kumatok sa pinto ko. Pagbukas ko, isang babae ang nakita ko, mahina ang katawan pero matapang ang mga mata. Ako si Sofia, asawa ni Daniel. Parang tumigil ang oras. Hindi ko alam kung paano haharap sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Pero siya ang nagsalita. "May sakit ako at hindi ako magtatagal." Parang may kumirot sa puso ko. Ikwinento niya ang lahat, kung paano niya alam ang tungkol sa amin, kung paano niya nakikita sa mga mata ni Daniel na ako pa rin ang mahal nito. Hindi ko siya kayang ipaglaban. Pero gusto kong mangako ka na kapag nawala ako, hindi mo siya iiwan. Hindi ko alam kung paano ako nakasagot. Hindi ko alam kung paano ko tinanggap ang lahat. Pero sa gabing iyon, may bahagi sa akin ang tuluyang nadurog. Lumipas ang ilang buwan at dumating ang araw na kinatatakutan naming lahat. Nawala si Sofia. Sa gitna ng ulan, magkatabi kami ni Daniel sa harap ng kanyang puntod. Tahimik, sugatan, pagod na sa sakit. Hindi ko alam kung kaya ko pang magmahal ulit. Hinawakan niya ang kamay ko. Hindi naman nawala ang pagmamahal natin. Hinintay lang tayo ng tamang panahon. Doon ko napagtanto, hindi pala nawala ang pagmamahal ko kay Daniel. Kahit pilitin ko, kahit takbuhan ko, nandyan pa rin. At sa pagkakataong iyon, pinili kong hindi na tumakbo. Pinili kong magmahal ulit, hindi na bilang batang takot mawalan, kundi bilang babaeng handang ipaglaban ang nararamdaman niya. Ako si Lara.
Ito ang aking kwento ng pag-ibig na akala ko'y nawala pero bumalik sa tamang panahon.